Lucy, sa wakas makapag-voiceover na din tayo kahit papano, hindi nga lang ganong kalakas. Eto nga palang video nito ay nung nakaraan pa bago pa ako magkaroon ng sakit. Eh ngayon ay atin ang i-upload. Nagluto nga pala kami ng ube halaya. Hindi pala ito ube ha. Ito ay kamoting violet na nabili namin kay Ate Gulay. So, eto nga yung aming recipe for today. Throwback na lang ito. So, ayan, tilagyan na namin ng gatas. Halu-haluin. Napakahirap pala pagluto ng ube halayang ito or yung kamote halaya. Halos 3 oras akong naghahalo at dapat, ano, walang tigil pala, are. Tingnan nyo naman ang isang kawali ang aming naluto doon sa 2 kilong ano, kamote. Ayan eh, nagkaroon, yung kulay ng kamote ay sadyang violet. Eh, mukhang ube talaga. Lasa din na siyang ube kasi nalagyan na namin ng food coloring at saka food flavoring na ube. Kaya ganyan na siya. Ayan nga, at nilagyan na din namin ng cream. Isa lang palang cream ang inilalagay dito. Ulit nga ang aming pagluluto kahit napakatagal nitong lutuin. So, nung nilagyan natin ng cream, mas lumambot pa. Syempre, nagkaroon ulit ng liquid eh. Kaya naman, nagbuno ulit tayo ng paghahalo dito. Pero tuwan-tuwa tayo niyan kasi nga naman ang ganda-ganda ng kulay. Para na siya naging champurado na kulay violet. Kung ano-ano na ngayong naiisip ko habang naghahalo dito. Ang tagal niya kasing maluto. Ayan. Ito nga pala ay para sa mga baklushi nating kaibigan at mga nilalang. Ayan na nga at talagang napanguso na ang tagahalo sa sobrang hirap din at tagal. Kailangan ay dire-diretso para hindi masunog ang pinakang ilalim ng ating kamote halaya. So sa panahong ito ay medyo malapit na daw itong maluto. Kaya naman ay talagang pinuwersahan ko na ang paghahalo. Ayan, finally maglalagay na tayo sa ating liyanera. Ay tanong nyo pa saan galing ang liyanera? Ay di sa Pilipinas, ipinadala dito sa Japan para makapanggawa nga ng mga ubi halay at mga leche flan sa Pasko at bagong taon. Sa dami nga ng nagawa namin dito ay yung 3 liyanera po, no, pambigay ito sa mga mabubuting nilalang nakatrabaho natin. Napuno pa nga namin yung isang plastic na lagayan, yung ano ba tawag doon? Tupperware, ayun. At doon nga, yun nga yung ginawa namin ng palaman sa aming ubi cheese pandesal. Eto na rin yung ginawa naming palaman sa sobrang sarap. Kung hindi nyo pa napanood yung aming ubi cheese pandesal, aba ay check this out. Ilalagay namin sa description yung link. So ayan, tapos na kami magluto. Ihahanda na lamang namin ito at ito ay dadalhin namin sa company para sa ating mga mabubuting nilalang nakatrabaho. Sadya namin itong niluto para sa kanila. Alang namin na ipakita pero nilagyan din namin ito ng fresh milk. Nilagyan din namin ito ng coconut condense. Ito pala ay bago namin magawang ubi halaya ay sa dami ng pinagdaanan. Ay di ari kalalaki ng kamote. 2 kilo nga eh. Niyad-yad namin gamit yung napakaliit na yad-yadan ng cheese. Ay, hindi na rin namin na-video at sa sobrang dami nga ng gawa, hindi na rin naisipan. Kaliit ng aming yad-yadan, talagang chinagala ang namin na yad-yadin. Eh tapos, medyo malalaki pa yung hibla at gawa nga ng yad-yadan ng cheese eh. Ay, binlender pa namin para maging pino yung aming ano, kamote halaya. So, binlender. Kasi ang mas maigi yata daw nito ay giniling eh, para talagang pinong-pino. Kaya kung makikita nyo dito sa ating video, medyo parang buo-buo-buo ba siya. Buo-buo-buo-buo pa siya. Kasi nga, hindi namin ito masyado nagiling ng maayos. Sa blender namin ito pinadaan. Para lang talaga maging pino.
Diare, tapos na ang ating kamote halaya o ube halaya, kung ano ga nga are. Basat mukhang ube, pero talagang kamote ang ginamit namin. Kulay violet nga lang. E diare, pagpapahingahin na namin, na rin finished product namin. Tapos, maya-maya ilalagay na sa ref. Kaw, pinaglaruan pa ni boy. Ay, itong ano, pinapatag, hindi naman mapapadag at malagkit. O, hindi alam ang gagawin. O, ano ka ngayon? O, di alis.